mga ka ang ating final outlook for today. Hello mga ka, welcome back again to my YouTube channel, Tonie Aclo vlog. Today, gagawa po tayo ng makeup tutorial. Pag-entry po natin para sa napapanahong okasyon, pang Halloween. Yes, pang Halloween po ang ating tutorial for today. I am going to introduce to you the easy and quick step how to make at your own para maging isang madre. Yes, nan. Maging isang nan. Okay. Sabayanan niyo ang magiging outfit po ng ating makeup tutorial for today. As my makeup routine mga ka-aa, after cleaning my face, I'm going to use this setting gel. Ito ang ginagamit kong pang primer sa aking makeup hanggang ma-absorb ang kanyang product sa ating skin. Ayan mga ka, once na-absorb na po yung setting gel sa ating face, gamit na po tayo ng Coral Fever na shade para po lagyan ng ating mga flows. Kasi hindi po ganun ka-flawless ang ating skin. All you have to do is to blend it out. Blend. After blending in yung ating Coral Fever na shade para sa ating mga flows, I'm going to use this Shinagawa BB Cream, which is soft and silky cover cream. So, sabihin ko lang po sa inyo mga kaan na ang theme po natin for today's makeup tutorial is Madre. Yes, Madre po. So, ang kailangan natin magkaroon ng white na shade para sa ating BB cream. All you have to do is put exact amount onto your hand and tansyahin mo lamang po mga kaan. Once makita mo na hindi pa siya suited para sa ating look for today, what you have to do is doble nyo lang po ang kanyang shade. Second coat tayo mga para ma-achieve natin ang ating look for today. So, i-double up yung kanyang shade para magkaroon ng good achievement sa ating skin. Mabilis lang ito mga kaa kasi all you have to do is to white your face kasi iba ngayong mga nakakatakot na mga madre, nakakatakot na mga nan. Sobrang white ang face, then meron siyang full black sa kanyang eyes and black lipstick. So yun lang. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel mga huwag ka naman katubiling mag-subscribe. Subscribe mo ang aking YouTube channel, Tonie Aclo vlog, at i-share mo po ang aking mga videos. Gusto niyo pong mag-join sa aking membership, pinutin lamang po ang join button sa side po ng aking YouTube channel name. Meron po siyang mga perks na pagpipilian, pipili lamang po kayo kung anong gusto nyo. At ano ang makukuha nyo sa mga perks na ino-offer ko.
magkakaroon kayo ng shout out every time magkakaroon ako ng live streaming, every time magkakaroon ako ng trailer, every time na mag-comment kayo automatically sa aking mga videos. Ayan, once na-achieve mo na yung kulay na gusto mo sa iyong face while having your BB cream, lagyan ko po ng available powder po sa inyong kit bags. So I use the Johnson baby powder para ma-stabilize at ma-bake ang aking face. Napakabilis lang po mga ka-ama. And of course, kailangan mo rin shape ang iyong kita. Siyempre, aswang ka, nan, mumu. So, kahit sa paano, magkaroon din ng shape ang kilay mo. So, I'm going to use this black pencil for our brows. After ma-fill in ang ating brows, isi-shape lamang po natin siya ng concealer. Gamit po itong angle brush para sa ating brows. Hala, uwi. Ayan na nga mga ka-aa, nagkaroon na ng hustisang ating kilay. So ngayon punta tayo sa ating eye area. So ang gagawin nyo ngayon mga ka-aa, nagawa kayo ng line. And now may pattern siya, so i-fill mo na dyan yung black shadow. I'm going to use this dark shade para po sa ating look for today. You must see to it mga kaa na it should be dark shade. Kasi pag hindi po siya dark shade mga kaa, hindi po siya magiging mukhang katakot-takot. Okay, na-fill in na natin yung ating eye area. So, lagyan na natin ng mas light color ang kanyang outside area para mas madaling makita or mas mabilis or maging makulay ang kanyang pagiging dark shade. I'm going to use this shade. Color transition lang siya. Color transition. Ganito ka-effortless mag-makeup sa mga ganito okasyon. Kasi hindi mo kailangan magpaganda. Kailangan mo maging chararap. Hala, uy. Okay. For my lips, I'm going to use this black pencil again para sa kanyang outline. So, kailangan ko muna siyang lagyan ng foundation. Kasi I'm going to use same shade sa ating eye area. Lagyan natin ng layout. At syempre, kung dark ang shade ng iyong eye area, ganun din ang magiging shade ng iyong lips.
para makatotohanan na isa kang aswang. Halaon. After magkaroon ng outline yung ating lips, lagay na natin yung shade ng shadow na nilagay natin sa ating eye. Ay nang madali itong matanggal, so I suggest to use black lipstick. Since wala akong black lipstick for this time, I'm only using this shadow shade. Ayan. Para mas katakot-takot ang ating aura, mga kaa, gagawa tayo ng floating ghost dito sa surface ng ating cheeks or anywhere part of your face. Ayan mga kaa, na-achieve na ba natin ang isang aswang, isang madre, isang nan? Abangan niyo ang aking transformation. Beauty mist ng Local Organics Soothing Gel, mga kaa. Alakoy. Mga kaa. May mga floating ghosts siya, mga kaa. And of course, the dark brows and dark shadow and the dark cheeks. So, ganyan lang kasimple, mga kaa. Na-film na ang araw ng mga aswang. Halloween party ika. So, ayun lang. BB cream, kailangan white shade na BB cream. Then, meron kang dark shade na shadow. Pwede na siyang gamitin para sa iyong lip at saka sa iyong shadow area. And, ini black color pencil or eyeliner na black para may mga flying ghost. So, ganito na tayo. Para tayo nan. Alam niyo ba yung ano? Yung pelikula na The Nun? Nakuha ko ba, mga kaa? Yung The Nun? Sana nagustuhan niyo po ang ating makeup tutorial for today. Ang ating aswang naman. Ganyan.